ang Roma 3:23, nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Dios. Kung may unta, nakasala ang tanan, that means, apil ka, apil ko, apil tanan. Bisang pagkinsa pa ng mga tao, bisang pagkanang naa sa tag-as ng mga pundok na ginatawag ng mga founder, mga leaders, sa mga naglain na mga denomination na gituuhan nila ng mga huli ng mga tao, na gikonsider ng mga talahuron. Pero still, makasasala gyapon sila. Still, makasala gyapon sila. Tungod kay naman, naman sila sa kining ginatawag na human body. Kaya ato ang lawas nato na kining prone sa pagpakasala. Ang tao lang nga nahimukso ng kalibutan nga walay sala is si Hesus Kristo lang. Si Jesus Christ lang. Wala ni lain pa nga walay sala nga nagpakatao ng kalibutan. Si Jesus Christ lamang. And the rest, sukad kaniadto nakasala ni gid ang tao. O magpakasala gid ang tao kay nanukad